May demanda siya ngayon for bribing witnesses in the Pharmalia investigation. Yan, eh, pending yan sa ombudsman. So, eh, pag sinabi ni Senator Antiveros na may witness siya, eh, mag-ingat na tayo. Well, actually, these latest developments are not unexpected. Kasi, di ba, I think it was early this year na nag-umpisang umaungaw yung leftist bloc sa House. Sina Representative Arlene Brosas na dapat nang imbestigahan, etc. Ngunit ang tugon ko nga po kahapon ay hindi po lugar ng Senado to determine the guilt or innocence of anyone with respect to a crime. Ngayon, yung sinasabi ni Senator Ontiveros na ito daw ay in aid of legislation, eh palusot lang yun eh. Kung ang sinasabi niya, yung expanded anti-human trafficking law, last year lang yun inamyendahan eh. Nilagyan ng susog yung batas na ipinasa noong 2003. Ibig ba niyan sabihin nung sinusugan nila yon last year, hindi nila nakita lahat ng anggulo. So, what is she saying? At yung privilege speech niya, klarong-klaro naman na ang gusto niya ay dalhin lamang itong kasong to sa Senado, hindi para magkaroon ng bagong legislation, kundi puro hiyain, ibuli, kung sino man ang gusto niyang ibuli. Sapagkat ang Senado po ay hindi korte. Sinabi na po yan ng Korte Suprema. The Senate is not a court, it is not the police, it is not an investigative agency. Its job is to legislate. In the same way that courts cannot legislate, the Senate or the House cannot determine the guilt or innocence of anyone. Yung privilege speech niya, sabi niya gusto niyang malaman eh, kung totoo o hindi yung sinasabi ng witnesses. Ngayon, ang problema kay Senator Ontiveros, katulad nga ng sabi ko, ay ang sama ng credibility niya pagdating sa witnesses. Kung natatandaan niyo noong 2017, yung Ian De Los Santos, may nagreklamo po mismo sa amin, sa VACC, yung tatay ng isang witness na kinuha daw ni Risa Ontiveros, yung anak niya. Yung si Risa Ontiveros, may kaso yan sa Pasay Court ng anti-wiretapping na dinimanda siya ni dating Secretary Vitaliano Aguirre. May demanda siya ngayon for bribing witnesses in the Pharmalia investigation. Yan, eh, pending yan sa ombudsman. So, eh, pag sinabi ni Senator Antiveros na may witness siya, eh, mag-ingat na tayo. At bakit ayaw niya? Ito ha, kung totoo man ang sinasabi nitong mga witnesses na to, etong hamon ko kay Senator Antiveros, ha, di tulungan ng tanggapan niya na mag-file ng kaso sa korte. Bakit sa Senado? Ang problema, gusto niyang dalhin sa teritoryo niya kasi a senator cannot be held to account in any other place. Except for the Senate, for any acts done, kahit anong abuso roon, din niyo siya pwedeng demanda. Gusto niya yung lugar na doon ay may advantage sila, may home court advantage sila because the rules of evidence are not strictly applied. Pwede mong pa-contempt yung witnesses. Ibig sabihin, dinadala niya yung kaso sa isang lugar na lamang siya. Kasi mahina yung kaso niya. Ba't hindi sa hahukuman? Doon talaga ang dapat. So, Senator Antiveros, kung talagang matibay yung kaso mo, I'll see you in court. Otherwise, duwag ka kung dadalhin mo lamang sa Senado yan.